Ayan, may nagnanakaw ng papaya mga kagamba. Oh. Ayan, may nagnanakaw ng papaya. Habang wala pang tao. Aba, nagpaalam naman daw siya sa puno eh. Nahingi po ng papaya. Oh, thank you po. Dalawa. Dalawa. Ayun sa kanan. Sa kanan wag yan. Yan. Ayan, may nagnanakaw po ng papaya rito. Ang galing po na kumuha ng papaya. Ah, galing umakyat. Ayan. Wala na, tama na yan. Ito man po. Wala na maiwan sa may-ari. Magagalit. Taas. Wala po. Galing. Ay. Tatlo nakuha natin. Ah, tatlo. Sir, tatlo. Magnanakaw ng papayan mga kagamba. Sumbong nyo sa may-ari. Habang wala pong may-ari, Magpaalam muna sa puno. ayan. Bago tayo magpaalam, kinuha muna natin. Sa ipaalam mo doon sa may-ari. Ayan yung may-ari oh, nanood. Ayan. Yan, paalam tayo yun. Ito po. Ayun. Nagpaalam po tayo kay ma'am. Yan, pinaalam din dahil nahuli siyang nagnakaw. Nahuli kasi ako nagnakaw, kaya pinaalam ko na lang. Tapos mayroon pang malunggay. Ayan oh, dami Malunggay. oh. Yan. Iyon oh. Grabe. Ito po ang pinaka masustansyang gulay. Ang mahiwagang malunggay. Oh. Pwede nga actually pwede siyang tawagin na pambansang gulay. Ang malunggay po 300 na iba't ibang klaseng sakit kaya niya pong i-prevent. Yan Ganon. po yung malunggay. Ayun. Very effective po yan sa iba-ibang klase. Pagkatapos siya ma-prevent, magtatay ka. Talagang papagandahin niya yung yung Stamina. yes, Iyon, yung no? katawan mo. Ayan siya. Looking young. Ayan si Happy Man, susunod. Ito naman ang palaya. Ito yung Dami oh. Ito yung ampalaya oh. Dami oh. Ayan oh. Ayan ang tudling na ampalaya mga kagamba. May mga sili pa dyan nakahalo oh. Actually ito po si Ma'am yung yung yan siya ang po may-ari. yung natin yung mga kahappy man, mga kagamba, siya po sa kanya po natin ibibigay yung naipon natin. Unang yugto. Oo, yun. Unang yugto. Anong name niyo, ma'am? Si Ma'am Lisa po, si Ma'am Lisa napaka masaya niya po kahit na ito po yung kanyang buhay. So, siyempre nasa kanya, hindi mo naman kahit hindi mo na isip-isipin eh. Basta masaya ka lang kahit ano ang buhay. Ayun, pinutol na tuloy yung sila. Pinutol na yung sili. Laban lang, ma'am, no? Pinutol na yung sili. Yes, laban lang sa buhay. Pinutol na yung sili. Puno mo yan. Tinatanggal talaga to. Ay, ganon? Oo. Para hindi na mabubuhay. Hindi sa malanta yung kanyang kuan, bunga agad. Okay. Okay, yun pala yun. Ayan. Yun. Dahil bit-bitin Happy Man ah. Hindi, Master. Kapag manliligaw ka, dapat ito yung binibigay. Maanghang yun, tasampaling ka. Hindi, ito talaga binibigay pag manliligaw ka. Tapos ito, malunggay. Pag nanligaw ka, dapat ito yung binibigay. Hindi bulaklak, malunggay. Iyon. Masustansya yung samahan nyo. Nako. Para masustansya. Hindi yung Kasi pag bulaklak, nalalanta. Kaya Ayun. yung pagmamahalan nyo, nalanta na rin. Pero kapag malunggay ibibigay mo, grabe. Masustansya may forever yung pagmamahalan nyo dahil sa malunggay. Yeah, huwag ka lang magtae. Ayun yung mister ni ate oh. Nag-aansipag oh. Ayun. Naga- Sir, kamag-anak niyo po. Ayan. Ito yung mga tao rito mga kagamba, yung mga nagtatanim ng gulay. Sipag sila. Ayan. Galing sa laot. Nag-isda kayo? Nangangkong. Kangkong. Oo, doon nga. Doon nga ang kangkungan sa sa gitna. Ayun. So, siguro, Saturday na ako, ma'am. Nagbayad ka na, Master? Di ba? Magbayad ka na, Master! Makakalimutan mo Pwede pa eh. nga pagbalik na lang. Magbayad ka. Hindi ko. Okay, sige. Pusko na to, pusko na to. Ayan, may papaya pa rito, ayun, pang gulay oh. Hindi na pwedeng. Oh. Hindi, akitin ko na, Master. Akitin ko na yung papaya. Akitin ko. Baka hindi mo kaya. Ayun na. Bababa na ako, Master. Bababa na ako. Yan. Hirap na hirap umakyat. Ayan mga gamba oh. Ang daming papaya rito. Grabe yung mandil na dito. So yun lang po mga gamba.